Saan na naman kayo punta, Nay? Saan punta? Saan pupunta? Mangungutang ka. Mangungutang ka na naman, Nay. Eh, paano gagawin mo? Wala akong trabaho. Tapos, gagawin ko, pag dumating yung pera, pinagbabayad ko para hindi ako kadalaan. Para makautang ulit. Lagi na lang nabubuhay na lang tayo, Nay, sa utang, ah. Ha? Bubuhay na lang tayo sa utang. Hindi ko marinig. Nabubuhay na lang tayo sa utang. Oh, talagang mabuti. Ganun talaga. Makita ang lugar. Maski saan ka pumunta, ang tao nangungutang pag wala, pag hipit. Pag meron, babayaran para hindi ka dalaan. Yun. Ako ganyan, di ako tinada. Ano utangin nyo? Ha? Ano utangin nyo ngayon? Ay, pagkain sa bahay. Dahil sa bahay. Pagkain sa bahay. Kaya Mark nga, laki-laki na ng utang ko. Oo, akala ko ba nagbabayad kayo? Ba't ang laki-laki ng utang nyo? Eh, Mark? Babayad ako 1.5. Oo. Ang utang ko 1.7. Di magbabalance ng 7. Utang ka ulit. Oh, babayad ka 1.5. Das utang mo 170, 200 lang 1.5. balance mo. 1.5 ang bayad sa akin sa sweeper. Oo. Ngayon, babayad ko lahat yun. Oo. Di uutang ka ulit, may Utang balance ako ng mga 7, uutang ko ulit, madadagdagan. Ay, naku po. Buti nga mabait sa akin yung tao. Masaya siya, Ginagawa Mark. ko, para hindi ako kadalaan, mga binibigay sa akin, mga bote ng Red Horse, mga coke, binibigay ko, panunuyo sa kanya. Para hindi niya, para pautangin niya ako. Yun, kala ko. Sa ako Red Horse, mga binibigay ko sa kanya yun. Kaya pinauutang niya ako. Kala ko na, inahampas mo kay Mark Nakapirmi tayo eh. dito. Ha? Kaya, hindi takot siya na tatakbuhan ko siya, tiga rito tayo eh. Oh, paano siya Yeah, matakot bait si siya? Mark, mabait. Pinangungupahan. Doon siya matakot. Pagka meron dating tirahan, hindi dapat ka matakot. Sige na, Maski Nay. malaki utang mo. Utang na muna kayo doon, Nay. Wala pa akong pera eh. Ha? Utang na muna kayo doon. Wala pa akong pera. Utang na muna kayo alam doon. mo, talaga nangungutang. Pag may dumating pera, bayad. Oo. Sige na, dito mo, na ako. gatas ni Tita May doon din. Magkano ka, mahal-mahal? Oo. Gatas, ang mahal-mahal. Kalit-liit ni 200 na mahigit. Oh, paano hindi ka kumot utang? Nilalakyan Eh nila. baka hindi lang si Tita May ang nagagatas. Baka lahat naman yan na nandiyan sa bahay. Hindi. Siya lang. Hindi pa pwedeng gumamit ng iba. Siya lang. Hindi pwede. Malalaki ang katawan nila. Gagamit ang gatas. O tama. Siya lang. Si May lang. Sige na, Nay. Utang na kayo doon. Utang na kayo. Punta lang ako Nga dito. Kawawa naman yung nanay ko. Utang naman daw siya ngayon. Bisitahin natin dito yung mga gumagawa. O huwag mo silang pagalitan, Jepo. Nagtatrabaho ng maayos yung mga tao eh. Pinapagalitan mo. Huwag ganun, Poy. Yun, oh. Nangutang ako ng ilakan nila. Bubuhos na. Jollibee! Ha? Yun, oh. Sarap, oh. Jollibee! Lahat na to, Jollibee agad. Wala pa nga akong almusal, Jollibee agad gusto mo. Na-scam nga ako eh. Ha? Na-scam mo. Sino? Sa akin, pasok ka. Jollibee merienda. Pagdating ko dito, wala eh. Boss Jay, mag-request ka ng Jollibee ka, papasok lang? Oo nga, ang kapal ng mukha naman nito. Nakakuha ngayon ka nga lang pumasok, request mo agad Jollibee. Hindi, na-scam talaga ako eh. Kaya magbubuhos na ako sila ng hagdan, mga kakuwela. Bumawi na nga, bro. Bumawi ka lang ba? Binawian lang kita. Pero babali ka. Pero babali ka daw. Wala. Baka bukas pa yung sahod natin. Tama ka na, Pinoy. Bukas pa yun. Pero, ayos. Ang ating hagdana, yung maluwag na yung pagpapasok. Kapag aakyat pala. Si Logi Boy na lang ang natira. At si Berto the Great. Si nanay, utang agad eh. Sa'yo na, sabi ko, nanay, sa punta. Utang ako kay Mark. Sabi niya, kung magkano utang mo doon? 1.5. Tapos, 1.7. Tapos magbabayad ako ng 1.5. May 700 pang balance. Sabi ko, nay, doon pa lang sa tubo ka na agad ng 500 ah. 200 lang dapat balance eh. Ba't naging 700? Ikaw, malupit talaga to si nanay. May tubo agad. Ha? May tubo. Kaya nga, mga malupit. Ang taas ng tax ni nanay ah. State mask. State mask. Face mask. State mask. May tabo dito. Yan. Oh, Jepoy, baka magkalas-kalas yung buto mo, dahan-dahan ka. Ano ba ba? Ano ba kapatid ko? Hoy, baboy. Ano ba yung pinagagawa mo niyan, baboy? Ay, ang init. Grabe. Sige to.
Jeffoy na yan. Yan pinakait kong ulam eh. Pa. Hindi ako mahilig sa ngat-ngatin na ano eh. Sa ulam, yung matrabaho. Gusto ko, kain agad eh. Yung paa kasi ng manok, hihimay-himayin mo pa eh. Tapos medyo makunat-kunat. Gusto ko yung pagkagat ko, ngungunyain ko na lang. Nakita mo ngayon, ang nangyari yan. Botchog. Mga ilang supot kaya to, no? 15. Mga apat na sa ano. Maayos na umpisahan din ng ano. Ang hagdan. Hindi na pa din simento. Oh, para kapag maggagawa na sa taas, hindi na nga naman mahirap. Mag-akba. Yung sinisigaw dito ha, saan na yun? Oh, ano yung sinisigaw-sigaw mo dyan ha? Ha? Ano yan? Ano yan? O, sino yan? Sino yan? Si Jepongs! Jepongs! Mag-aabot-abot tayo dito ng halo mamaya. Ano yan? Sisimula pa, di ba pabagsak naman yan? Dito talaga umpisa yan eh, no? Kapag dito mo rin siya ibubuhos, babagsak pa rin yun yan. Oo. Sa ibabang. Yung si Berto sabi niya, dyan daw sa taas eh. Ano? Hindi talaga ito nag-iisip eh, no? Ano? Parang wala akong sinabing gano'n ah. Ay, lapit na nga pala birthday ni Berto, oh. So 24 ilang taon na Berto? 35? Hindi ah, 19 lang ako. Oh, ano yun? 19. Birthday na si Berto the Great. Payag ka Bert, ano, tatay mo si ano, dating kasamahan ko, Joey the Great. Di na. Di na. Baka mamaya, bisaklat yung ano yun, may ilong yun. Medyo, Papayag. medyo. Hoy, makailong ka naman, dami nanonood natin na ano yan, mga kapango. Yari ka, mabash ka. May ilong to. Tagal naman nung ano, nung nagtatali. Kaya nga, nakapaghalo na ako. Oo nga eh. Tapos siya, nandun pa rin eh, no? Yan o, sali mo na dyan o. Isang baka lang yung tatalian yan. Salin mo na daw pala eh. Ikaw lang na pala inaantay eh. Sayang eh. Ano, magbabasa ako. Okay na, sobrang basa na yun. Lagi kayo yung hindi papasok. Naghahalo na kami. Grabe sipag ni Berto. Berto, nalata ako pag nandito ako. Sipag talaga eh. Papakaya ka kamo ko. Ayan na. Papakaya. Hirap na yung muko. Oh, mataba ka na rin eh. Ay, halo-halo day. Halo-halo time. Haluin mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Tapos ilalagay na yan dito. Yan na oh. May ano na. May halo na. Diba? Baka kami simang construction ah. Uy. Ha? Ah. Kalat. Kailangan nakasiksik din sa mga gilid-gilid ano. Para maano. Diba? Kami sila gano'n. Maghalo-halo. Haluin mo ko sa iwaga ng iyong pagmamahal. Kaya tama mo kay Lodi. Lalanin mo, palapit ka sa sumahod. Kaya nga natatawa eh. Bakit? Ang tagal. Mami Melba Birds, oh. May sinasabi si Lodi, matagal daw. Nagsisisi ka na ba? Ang kulang pa yun, ah. Iipitan. Stuck. May stock pang nalalaman si Uncle Bert. Grabe team. Mami oh. Berto oh. Pumugot ah. Umugot si Berto ah. Sabi mami oh, pinaparinggan nga ni Berto mami oh. Hindi nga sinabi ni Logi na Jollibee, hindi pagigising yan. Di ba mo? Oo nga. Ako na lang ano ba? Oo, nakailang balik ako dito, 3. Binawian lang ako, Gabord. Ilan? 4:30 madaling araw dito na. Stuck. Hindi yung ano, yung kanina sa'yo mo kay Logi. Ano? Yan oh. Ayun oh.
Lapit na birthday ni Bert. Bukas na ba? Huwag mo nang madaliin. At baka last birthday mo na yan. The last birthday. Tago mo ko, Jay Guevara, ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa. Ano? Ba't mo na lahat yan? Sa taong mahirap, di alintana, ang pagod at hirap, sa pagkabiyaya sa tuwa, si Diggy Barang, si Tatay Rafael ang umiindak. Titi, trio, kwela, sama sa inyo, trio, kwela. Nawala na. Ini ba yung version nila? Dami na. Trio kayo na family, wala na rin. Trio, kwela, kasama sa inyo. Kasi, Papasok ka na to? hindi. Kumain. Papasok na. Kumain ako. Break time namin eh. O nga pala, no? Nagtutura din kami sa school. Para kapag nag-ano na sa taas, mag-aasintada ng tuloy-tuloy, maaluan na yung pag-akit. Ang lapad din pala nagdan natin, no? Dito nga lang, Jay, ano yan? Dito yung halabas sa patong eh. Kaya dyan malawak dyan. Ito lang medyo ano. Kasi na freezer eh. Ang freezer lang, hindi lang sinukat namin eh. Freezer mo, o di may space pa siyang dangkal. Kasi pag dito na, Jay, ang sikap na namin dito eh. Pinapato ko dito yung hollow blocks. 4 lang naman yun eh. Okay yan. Ang balamang plan. Laki nga yun. Ayan pa po, kayang isang nag-aabang sa sahod. Dito dig doon. Bukas daw. Baka bukas. Bukas? Oo, padala. It's a miracle. Isang pira. Gawa ka na rin. Pwede Hindi. mag-half day. Na-delay lang kasi may pinaoperahan si Mami Melba. Masino na yung buhay kaysa sa bahay. Siyempre, buhay yun. At nasa 500k yata ang binayaran sa ospital. $500,000. Kaya na-delay yung ano rito. Ayan, si Mami Melba Burns na napakabait. Hindi lang kasi lang ako tinutulungan yan, marami kami. Marami kami sa sa GC namin. Talagang ilan kami doon, nasa 15. Pabahay. Bert, pahinga ka na. Baka pagod ka. Ako naman. Kanahating araw tayo. Oo, ati kayo, no? Ang birat nung pinata ka eh. Pumasok na ano eh. Pumasok na. Jolly. Pumasok na dito, alas 10 eh. Jollibee to, Jollibee. Oo. Grabe si Berto eh. Nagising ako 6:30. Pumunta ako dito alas 7. Wala pinong. Tulog ba? Forma na ba yan? Sige. Ako, pasok kayo. Tapos na eh. Tulong ka? Ito, baya ko rin. Wala, agdan lang naman yan. Pag ano na, yun na ulit. Dapat na, yes, tawag mo. Tao? Eh, Ma'am, tama niyo. ano? Yata eh. Ano sabi? 15 tao daw lang bumuod dapat. Grabe, agdan lang yan. Kailangan pa 15 tao. Grabe ka. Ay, yung mga tao sila, papansin ka niya. Nirereklamo oh, mami oh. Nirereklamo kailangan 15 tao daw oh. Grabe si Berto talaga, ano? Litik na pawis ko. Grabe, huwag ka magsabaw. Visit ka. Bawal kaya, nagpagkakalakad ang tubig eh. Bisik lang to. Masat ang ngipin. Ano na? Nakaraan, masat ang ngipin. Ngayon naman, ang nakaraan naman, masat yung ano, yung tiyan. Hindi, ang dami dahilan eh. Dami ang dahilan eh. Masat talaga yung ngipin. So, ang galang naman sa naghahanap buhay. Sabi, masat daw ngipin eh. Tapos ikinabukasan. Ay, di wala pa si Berto, masat daw yung tiyan. Dami dahilan ah. Dami ang dahilan eh. Parang wala akong sinabing gano'n ah. Hingi si Berto eh kapag ano. Tapos tinanong ko rin sa araw, Jay, ano Jay, wala pa si Berto. Nahihilo daw eh. Puyat. Oo, yung may sahod na. Ano, alas 4 pa lang dito na eh. Nakakapa ako eh. Hinunahan ka pa eh, no? Yan, konti nga lang. Loko. Ano na dito? Kamusta na? Punta natin yung mga gumagawa ulit.
Tingnan natin yung lamesa. Ay, lamesa tuloy. Yung hagdan kung okay na ba. Ayan. Yung Dito, pumasok ko doon para malinis ko ito. Daanan na kaya sa... Yun o. Konti na lang na mga be. Konti na lang. Matapos na. Niwanan kanila dito kay Lodi. Grabe talaga mga kasama mo, no? Konti na lang, oh. Kumanan mo. Ano pa isa? Ako bakal? Kami din tayo. Bakit saan dadaling yun? Doon na lang muna. Para maluwag. Bakit? Ano lang kuhanin pagkatambakan dito? Pag matambakan na. Eh para itaan natin. Nangangakot sila ng panambak logo. Kaya Lodi mo yung busy. Puno na doon sa taas, kuya? Hindi pa. Tagas dito, pinapatuyo ko lang. Bumabagsak, no? Ginanong ko kasi yung konti yan. Ulam yung ulam dun eh. Pag kinuha na lang sa halo, ito papalukan ko na ano. Yun lang sir. Kuya Lodi Boy. Lodi Boy mapagmahal. So, shoutout mo pala si Leo, tsaka yung tropa niya, nagpapa-shoutout. Yan, shoutout niya sa mga tropa ni pinsan namin na si Leo Param. Yung mga tropa kids niya dyan. Wala atang pangalan yung grupo nila. Yan, shoutout sa inyo dyan. Saan ba yung Saudi ba yun? Ha? Saudi Arabia ata sila. Yan, shoutout sa inyo. Yan. Bobo na po yung hagdan natin. Lakas! Ha? Tinulog niya eh. Sinolo niya? Lakas talaga ni Berto. Nandito ako eh. Oo. Parang kung wala ako dyan, nako, ewan ko na lang. Nakawala na naman yung loko-loko na si ano. Yan. Ganti na lang matatapos na. Kinakasan ka ulit. Yan, sa lahat ng matayakwela yan, ito na update, bagong update sa bahay natin. So bukas, tuloy-tuloy naman na to. Ano mga kulang materyales, kuya? Sa ito, Oo. magkakita tayo, bakal na poste. Bakal ng poste, hollow block. O, ano ba? Semento, meron pa doon. Wala na, isa na lang yun. Wala na semento, buhangin. Buhangin, saka ano, bakal, halda. Tapos palista na lang ako ha, kung mga kulang. Oo. Magandang ano yan ah. Magandang pangitain, no? Tahin yan ah. Oo nga. Damialis yan ah. Oo. Magandang pangitain daw. Pero ito may sinasabi dito, Ding Dong. Ano? Sumipag ka daw nung dumating ako. Siya lang daw lahat. Siya lang daw lahat. Ang bigat na isang sako ah. Sabi niya nga eh. Master. Sabi niya, lumakas yung si Berto nung dumating ka, Jay. Iuwi ko lang yun sa dulo. Isang Sabi niya sa tindahan akin. yan. Dalawa. Grabe talaga si Tito Ding. May siraan ka Dapat ano. pala, hindi na natin ito pinag-half day eh. At di ka na nag-half day. Ay, konti na lang, konting tiyaga pa. Hirap kaya mangupahan, ano, laging imbis na pang ano mo na lang eh. Kaya si Kuya Bato sa si Kuya Abing, na sobrang naawa ko dyan sa tao na yan kasi nga, ayun nga, imbis na pang bilhin niya na lang para sa anak niya, yun, pinambabayad niya sa upa. Kaya isa yan sa mga pangarap ko ng mapabahayan, si Kuya Bato sa ino. So, ayan, mamaya ulit at malobat na ang ating ano, ang ating camera. Yun oh. Yan na po oh. Saka dudul lang din. Gawa. Gawa na. Ayan, ando sila sa taas. Dudul lang din. Ako pa daw din. Yun oh. Bubulihin pa naman daw kaya pwede pang apakan. Ay. Laki ng ano ah. Laki ng lubog ah. Kaya nga eh. Iba yung lubog ng pag-apak ko. Sorry na, wala pa yan. Walang bigat mo ah. Yan yung mga tanim ni Tito Hostig. Ang tutabahan na oh. Paano yan? Ayan. Grabe oh. Lalo na mga kakwela pag nakapag-roof top na kami. Ang dami lalo niyan. Nakaplanado na yan. Ha? Ayan talaga yan. Ganda ito, ang sarap oh. Ito, spinach na yan ito eh. Lakbati rin. Bati oh, puti. Ito, Tapos balutan ito eh. sili.
Yan, sili ho yan, tapos kamote katan. Ito bagong tanim yan. Ito bago. Malawak lang lupa natin, no? Ako ba ako ah? Okay lang. Kasi kung TV nga, nakubad din sa video. Okay lang. Kung malawak-lawak lang lupa namin, ako, dami na namin siguro tanim dito. Na yung libangan namin. Sa ano nga sa probinsyang Capiz nga kalahating bundok yung buko, kamoting kahoy. Pangit Sa sa ngata. lawak, parang hindi mo maasikaso. Maganda ka 100 square meter. Siguro ano yun? Hindi na, mga parang masobra pa doon. Ilang buwan kong halos isang taon kong tinaniman yun. Ang nakakinabang shoutout sa mga tito ko dyan, pahingi ng pag nagkokopras kayo. Pahingi ng porsyento. Yan. Yun gawa konti na lang. So bukas, pag dumating na yung pera, bilhin na ako materyales. Dito na Jay. O nga pala kuya, ano mo na, lista mo na. Dito mo na lang sa cellphone ko. Para. Dito sa taas. Sige. Pisa na sa taas. Ha? Pisa na to. Pag nagpadala bukas. Kasi unahin ko muna yung sahod nila eh. Pag hindi pa rin kasya, edi Kita tayo muna. tayo ano na lang kung ano nang pwedeng magawa. Oo. Ito na, yung Yan, ano ma'am. to, parang di maagos tubig dito. Kasi maagos tubig dito eh. Wala pong buhangin eh. Kami. Ayun, pwede rin. May buhangin pa. May buhangin pa? Yan. Wala na. Yan, Mami Melba Ano na yung hagdanan natin. Hindi na mahirap mag-aakyat ng ano dyan, ng Hindi ka nakasuot materyales. doon, Jay, sa may ano doon, Mika. Hindi. Naka ano ka ng... Hindi ko alam. Hindi ko nga napansin eh. Bawasan na lang konti Bawasan na ito dito eh. Wala. Hindi ko nga napansin eh. Nung umakyat ako, di ko napansin. Baka di sumpong si JJ. Kaya magbababa ni JJ, tingnan natin. Pag hindi sumpong si JJ, Magpababayan. huwag natin bawasan. Hindi, tanggalin na yung kanto. Kanto lang. Gagandahan lang yung pinaka. Okay, sige. Lagyan natin goma. Hindi, Para hindi man nakakontod eh. Tatanggalin yung kanto. Kaya lang gagawin namin yun kasi nga para pagka babalik ng mga gamit. Diba? Eh kung lang iniisip namin yan kami, sakto na eh. Hanggang dito ko na eh, oh. Eh ikaw, sakto mo eh. So yan, siguro hanggang dito na lang tong vlog natin. At update lang naman, marami na kasi nagtatanong kung ano update. So ang dahilan po nga ako kasi katulad ng sinabi ko kanina, kaya medyo na-stop yung padala ni Mami. Kasi nga po masinuna yung buhay ng isang tao na tinutulungan ni Mami kasi nag-ooperahan at nag 50-50 po ang buhay. So malaki-laki din po yung nagastos nila, no? Kaya mas inuna ko yung kaysa dito kasi ito nandito lang yan. Mami Melba, salamat yan. Salamat sa lahat ng buong trio Kuwela, supporter at kabiyaya. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa amin yan. Paki-subscribe din dito Oslek Gibara and Claire Gibara TV. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Bye bye.